Ilang sandali pa ay lumabas na ang mga doktor sa ER, duguan ang mga suit na suot ng mga ito at umiiling habang tinatanggal ang mask na suot. Agad silang lumapit na tatlo. "Kumusta ho ang anak ko?" umiiyak na sabi ni Tita Criselda. "Kayo ba ang mama ni Berna Vasquez?" tumango si Tita Criselda. "Kumusta ho siya? Nasa kritikal pa rin ang kalagayan niya, pero nasalinan na namin ng dugo. Natahi na ngayon. Magsasagawa pa kami ng test para maging stable ang kalagayan niya. Sa ngayon ililipat siya sa ICU." Humagulgol si Tita Criselda sa balikat ni Tito Antonio. "Please, Doc, gawin po ninyo ang lahat para sa anak ko. Ayokong mawala siyang muli sa amin. Doc, nawala na ako ng isang anak. Hindi ko nakakayaning mawalan pang muli," sabi ni Tito Antonio. Tumango ang doktor. "Gagawin namin ang lahat." Ang pamangkin ko ho na si Darwin, "Kumusta ang kalagayan niya, Doc?" Nagtinginan ang dalawang doktor at umiling kinawakan ng mga ito ang balikat ni Manong Tasio. "Ginawa na namin ang lahat pero hindi kinaya ng pasyente ang natamo niya sa aksidente, nagkaroon ng pagdurugo ang utak nito. I'm sorry, maiwan muna namin kayo," sabi ng isang doktor kay Manong Tasio. Napaupo si Manong Tasio sa sahig, nalalayan niya ito, lalong lumakas ang iyakan nina Elvira at Arian. Pamatak ang luha sa mga mata niya, hindi niya akalaing sa kabila ng pagiging mapang-asar nito sa kanya, ay nagawa nitong magparaya sa huling sandali. At ngayon nagawa pa nitong itay ang buhay para sa babaeng mahal na mahal nito. Sumagi sa isip niya na kung sana hindi siya nakigulo sa mga ito, sana buhay pa ito at pinili ito ni Berna kaysa sa kanya. Pinahid niya ang luha at tinulungan si Manong Tasio na halos magwala na. "Darwin," umiiyak na sigaw ni Manong Tasio, nalalayan niya itong makatayo upang makita nito si Darwin, sumunod sina Elvira, Orlan, Tito Antonio at Arian sa kanila. Nakatikip ang paa hanggang ulo nito ng puting kumot, nang datnan nilang inililipat ng mga assistant nurses ng higaan. Dahan-daang tinanggal ni Manong Tasio ang kumot sa mukha ni Darwin, bumungad sa kanila ang gallows sa buong mukha nito at duguan ang ulo. Niyakap ni Manong Tasio ang katawan ng pamangkin nito, na puno ng hagulgol ang loob ng emergency room. Humakbang siya palabas, sinundan siya ni Orlan, tinapak nito ang balikat niya. "Nakukonsensya ako pare, wala kang kasalanan sa nangyari, hindi natin yun ginusto at tiningnan niya ito, mahal nila ang isa't isa, nakigulo lang ako sa kanila." Mabuting tao si Darwin. "Sandro, ikaw ang mahal ni Berna, ano bang sinasabi mo? Huwag mong sisihin ang sarili mo sa mga nangyari, halika na, hinihintay ka ni Berna." Sumunod siya rito, nagsuot sila ng blue suit, hairnet at face mask bago pumasok sa ICU. Naroon si Berna, nakahiga at nakabenda ang bahagi ng ulo nito, stable ang heartbroken nito sa aparatus na naroon sa tabi nito. Ngunit bigla na lamang itong naging unstable, agad-agad silang tumawag ng doktor. "Berna, lumaban ka, mahal ko," impit niyang sabi habang nakatingin dito. Humahangos na dumating ang doktor na umasikaso kanina dito at mga nurses. Mabilis ang paghimog ng aparates, bumababa ang heartbeat ni Berna, ginunting ng nurse ang damit sa bandang dibdib ni Berna, inilagay roon ang revive machine. "Clear," sigaw ng doktor, sumunod ang katawan ni Berna. "Clear," muling sigaw habang inilalagay ang revive machine. Hindi siya mapakali, mabilis ang pintig ng puso niya, tinanggal niya ang face mask niya at nakakuyom ang mga kamao niya habang nakatukod ang mga ito sa bintana ng ICU. Naging stable ulit ang heartbeat ni Berna pagkatapos itong ilang ulit na e-revive. Lumabas ang doktor sa ICU habang naiwan ang nurse, para palitan ng damit si Berna at tingnan ang vital status nito. Stable na siya, nagkaroon lamang siya ng seizure. Nabigyan na namin siya ng gamot at anumang oras ay magigising na ang pasyente. "Salamat, Doc." Pumasok sila ni Orlan sa loob ng ICU. Paglabas ng nurse, hinawakan niya ang kamay ni Berna. Naroon ang mama ni Berna, nakaupo ito at nagpapahid ng luha sa mga mata. Hinawakan siya sa balikat ni Orlan bago ito lumabas ng ICU. Minabuti marahil nito na magkausap silang dalawa nito. Mahal na mahal ni Darwin si Berna, at ganoon din si Berna. Madalas sila sa bahay, magkasamang nag-aaral, ilang beses na silang nag-break pero nagkabalikan din dahil sa tulong ko. Tumawa ito ng payak.
Pero dahil makulit si Darwin ay tinutulungan ko siya sa anak ko. Mabuti siyang bata, nasubaybayan ko sila ni Berna ng 5 taon. Pero nang dumating ka naging malungkot si Darwin pero naging masaya ang anak ko. Hindi kanya ikinukwento sa akin hindi gaya ni Darwin noong sila pa. Marahil alam niyang magagalit ako kapag nalaman kong asawa ka ni Rebecca, ang namatay niyang kapatid. Paghiwalayin namin kayo ng papa niya, alam mo mahal na mahal ko ang anak ko. Siya ang buhay ko, at ayoko mang sabihin ito pero mula nang dumating ka sa buhay ni Berna, napapahamak na siya, na ilalagay sa peligro ang buhay niya. Kaya kung pwede layuan mo na si Berna, layuan mo na ang anak ko. Nirerespeto ko kayo Tita Criselda, pero mahal na mahal ko si Berna at hindi ko siya lalayuan. Ipapangako ko na hindi na siya muling mapapahamak kahit kailan. At kung mangyari man iyon, tiningnan niya si Berna. Nakahanda kong itaya ang sarili ko para sa kanya. Tumayo ito at humakbang palabas ng ICU, hinding-hindi niya iiwan si Berna kahit anumang mangyari dahil nangako siya rito, at hindi niya puputulan ang pangako niyang iyon. I love you so much, love, hinagka niya ang isang kamay nito habang umaagos ang luha sa kanyang mga mata. Nakangiti si Darwin sa kanya habang hawak nito ang isang kamay niya, naglalakad silang dalawa sa damuhan na puno ng mga bulaklak. Ang ganda rito, bulalas na sabi niya, nagustuhan mo ba? Nakangiting tanong nito habang nakatitig sa kanya. Oo naman, sana kasama natin sina Elvira at Arian, na kumapupuno na naman ang cellphone ko sa mga pictures nila. Sinabi mo pa, next time dalhin natin sila dito. Umupo sila sa damuhan, Darwin, nagsisisi ka ba? Kumunat ang noo nito sa tanong niya, saan, hinampas niya ang balikat nito at ngumuso siya. Kung tinutukoy mo yung tayo, malungkot siya nitong tiningnan, oo naman, nakakapanghinayang pero alam mo, masaya ako dahil nagmamahal ka na ng totoo, ikaw ba, nagsisisi ka? Tinawanan niya ito, masaya akong naging parte ka ng buhay ko, Darwin, at iyong mga memories nating dalawa. Itinuro niya ang bandang puso niya, nandito sila, alam mo maswerte ka pa rin dahil ikaw ang first ko sa buhay ko. Ngumiti ito pero hindi abot sa mga mata nito, at ikaw ang last ko, ewan. Sira ka talaga, tumayo siya at hinagisan ito ng mga petals ng bulaklak na nasa damuhan. Biglang bumuhos ang malakas na ulan, tumakbo sila sa ilalim ng malaking puno, basang-basa silang dalawa, umaga pa lamang ngunit nagdilim na ang buong paligid. Berna, umuwi na tayo, ayoko pang umuwi, baka mamaya hihinto rin ito. Umiling ito at hinila ang mga kamay niya, pero hindi siya pumayag. Sandali lang, hahanap ako ng masisilungan natin kung ganun, binitawan nito ang kamay niya, dito ka lang at wag kang aalis baka mawala ka, mahirap ka pa namang hanapin dahil ang liit mo. Wow, nahiya naman ako sayo, varsity player, 5'10", tumawa siya, 5'5" na cheerleader lang. Pinisil nito ang ilong niya, basta dito ka lang. Tumango siya at sinundan ng tingin ang pagtakbo nito. Tumila ang ulan, kasabay ng pagliwanag ng paligid. Ngunit wala pa rin si Darwin, hinanap niya ito pero hindi niya ito makita, kung saan-saan siya nagtungo para maghanap pero hindi niya ito matagpuan. Darwin, Darwin, umiiyak niyang sigaw, Berna, Berna, boses ng isang lalaking hindi niya kilala. Pilit niyang iminulat ang kanyang mga mata, nakita niya itong umiiyak habang hawak ang kamay niya. Nasaan ako? Sino ka? Hinila niya ang kamay niyang hawak nito. Tumayo ito at tinanggal ang suot na face mask. Ako ito, si Sandro, Berna, thanks God, you're awake, niyakap siya nito. Hindi kita kilala, nasaan si Darwin? Sigaw niya rito. Sumakit ang ulo niya, matinding sakit ang nararamdaman niya, hindi siya makakilos. Berna, ano bang nangyayari sa'yo? Naguguluhan itong tanong. Hindi niya ito pinansin, mama, sigaw niya nang makita itong pumasok sa pintuan. Agad siya nitong nilapitan, mama, si Darwin, umiiyak ito at niyakap siya ng mahigpit, umalis ang lalaki na nagpakilalang si Sandro, nalungkot siya nang makita itong umiiyak. Sandali, tatawag ako ng doktor, naiwan siyang sandali, sa sulok ng mga mata niya ay nakikita niya ang lalaki, may kinakausap ito sa cellphone nito. Hindi niya maalala kung anong nangyari kay Darwin, nakaligtas din ba ito, hindi niya mapapatawad ang sarili niya kapag mariin niyang ipinikit ang mga mata niya. At muling bumalik ang isang alaala na minsang nakalimutan niya.
Isang linggo ang nakakaraan mula nang magising si Berna at hindi siya nito makilala. Ang sabi ng doktor ay may temporary amnesia raw rito, pero bakit ganoon? Siya lang yata ang hindi nito maalala. Nakikilala naman nito ang lahat maliban sa kanya, hindi tuloy niya alam kung sinasadya ba nito yun o sadyang nakalimutan lamang siya nito dahil kay Darwin. Pagkalabas ni Berna sa hospital noong isang araw ay hindi pa siya nito kinausap. Hindi siya nito gustong kausapin, panay ang pag-iyak nito habang hawak ang isang keychain na bigay ni Darwin dito. Gusto niyang alalayan ito habang nagluluksa ito sa pagkawala ni Darwin, pero hindi niya magawa dahil nakakaramdam siya ng matinding selos. Kasalukuyan niyang inaayos ang mga listahan ng bibilhing abono at fertilizer sa manggahan nang lapitan siya ng kanyang anak. May hawak itong manika habang nakanguso at kinakalapit siya sa braso niya. Nilingan niya ito, "Anak, may ginagawa pa ako." Ibinalik niyang muli ang mga atensyon niya sa kanyang ginagawa. "Daddy, death anniversary daw po ngayon ni Mommy, hindi ba tayo pupunta sa sementeryo? Nakapagluto na po si Manang Rosing ng mga pagkain, at Daddy, pupunta si Tita Berna doon, nakausap ko siya over the phone po kanina. Sabi niya kasama niya sina Teacher Arian at Teacher Elvira. Daddy, nakabihis na ako, kayo hindi pa?" Nakangusong sabi nito habang magkasalubong ang mga kilay nito. Nasa po niya ang noo niya, nawala sa isip niya ang bagay na yon. "Sorry, anak," itiniklop niya ang blue book na nasa lamesa, tinawag niya si Manong Tasyo para ibigay rito ang mga iyon, at ito na ang baalang bumili ng mga kailangan ng dalawang hasyenda. Kauuwi lang nito galing Manila kahapon, at nagsimula na itong magtrabaho kahit na hindi niya ito inuutusan. "Sir Sandro, nagtungo nga ho pala rito si Agent Orlan. May importante raw na sasabihin, kaso wala ho kayo kanina, nasa opisina kayo." "Manong, kapag pumunta ulit siya rito pakisabi mong pupunta kaming sementeryo ni Janela, doon na lamang kami magkita." Tinapat niya ang balikat nito. Baka tungkol ito sa investigasyon sa pagkamatay ni Darwin, at sa pagsunog ng factory. Mahinang sabi niya rito dahil naroon si Janela at nakatingin sa kanya. "Mamaya na tayo mag-usap, Manong." Tinanguhan siya nito bago sila umalis dahil sa mga nangyari, pati death anniversary ni Rebecca ay nakalimutan niya. "Daddy, pupunta po ba si Lola Soledad?" tanong ni Janela nang makasakay sila ng kotse. Inayos niya ang seatbelt nito. "I don't know, anak, hindi pa kasi ito pumunta kahit isang beses sa puntod ni Rebecca kapag death anniversary nito. Marahil busy ito o di kaya ibang araw ito kung pumunta." "I can't wait to see Tita Berna." Malapad ng ngiting sabi nito, "Daddy, last night I prayed that Tita Berna will recognize you too, or to bring her memories back." "Daddy, I'm so sad po." Sabi niya hindi na siya magtuturo. At nakakasad po dahil nangyari yun sa kanya. "Teacher Darwin po, Daddy is so mabait, he's always carry me at the school, he's so nice, Daddy, and I'm so sad." Malungkot na sabi nito. Hinawakan niya ang kamay nito. "Your teacher Darwin is with Mommy now in heaven. They are happy, angels na natin sila at sigurado ako na palagi lang silang nariyan. About your Tita Berna," huminga siya ng malalim. "She needs time to heal, recover, babalik ang memories niya, anak." Ninitian niya ito. "Daddy, I don't want you to be sad, just smile like this." Hinawakan nito ang magkabilang pisngi niya at magkabila ang pinisilyon. Gumwapo ka na ulit, Daddy." Niyakap niya ito. "Ikaw talaga." Nakaupo si Berna sa Bermuda grass habang nakatingin sa lapida ng kanyang ate Rebecca. Ngayong naalala na niya ang lahat, gusto niyang bigyan ng hustisya ang pagkamatay nito, at pagkakaaksidente niya na naging dahilan para mamatay si Darwin. Malakas ang kutob niya na may kinalaman si Soledad sa lahat ng nangyari, dahil ito lang naman ang may galit sa kanya, dahil sa ginawa niya noong pagsusumbong sa ate Rebecca niya. Nakipagtulungan siya kay Agent Orlan, at ibinigay niya rito ang camera film na naitago niya sa bodega ng mansion, bago sila maaksidente ni Vina. Tulad kasi ng nangyari ay nawalan din siya ng preno noon at nangyari yung muli sa kanya. 2 tao lang naman ang batid niyang may galit sa kanya at tiyak siyang gusto siyang mawala, sina Soledad at Madison. Hinahaplos niya ang lapida habang tumutulo ang mga luha niya. "Patawad, Ate Rebecca, patawad sa lahat, at si San." Natigil siya sa pagsasalita nang makarinig siya ng sigaw. Nilingon niya iyon at sa di kalayuan ay nakita niya si Janela, may bitbit itong bulaklak. Kasunod nito si Sandro na may dalang basket na sa tingin niya ay mga pagkain.
Tumayo siya para salubungin si John Ella, may benda pa ang kaliwang braso niya at may mga bandages ang pisngi at noo niya, kasalukuyan pa lamang siyang nagpapagaling at umiinom ng mga gamot na inireseta ng doktor niya. "Hello, little angel," hinawakan niya ang baba nito at nginitian. "Mag-isa ka po, Tita Berna?" Nilingon nito ang paligid. "Kasama ko si Manong Esteban, nasa kotse siya at naghihintay, sina Arian at Elvira. Kailangan sila sa school dahil malapit na ang school test. Sorry ha kung hindi kita matuturuan para sa contest mo, but I promise na manonood ako." "Really po, by the way Tita Berna, I'm with Daddy." Hinila nito ang kamay ni Sandro, tiningnan niya ito pero agad din niyang binawi ang tingin dito. Lumabas si Manong Esteban sa kotse at nilapitan siya nito. "Aalis na ba tayo, Ma'am Berna?" tanong nito, tumango siya, "Opo." "Tita Berna, aalis ka na po agad, kadarating pa lamang namin ni Dad." "Anak, kailangan niyang magpahinga, besides hindi pa siya magaling," putol ni Sandro sa sinasabi ni John Ella. Nalungkot si John Ella ngunit lumuhad siya para yakapin ito, "Next time na lang." "Okay." Hinagka niya ito sa noo bago siya tumayo, tiningnan niya si Sandro at pilit itong ngumiti sa kanya. Hindi niya iyon pinansin at ipinaramdam dito na hindi niya ito kilala, kailangan niyang patatagin ang loob niya, dahil hindi niya alam kung sino pa ang mapapahamak dahil sa kanya, at ayaw niyang mapahamak ang mga ito, kaya minabuti niyang magpanggap at saktan ang sarili para lamang iligtas ito. Tanging si Orlan lamang ang nakakaalam ng dahilan niya at naiintindihan siya nito. Masakit sa kanya ang pagkamatay ni Darwin, halos mawasak ang puso niya dahil sa nangyari. Siya dapat ang namatay at hindi ito, pero nagawa nitong ibuwis ang buhay para sa kanya. Sa huling pagkakataon ay ipinakita at ipinaramdam nito na mahal siya nito, at gagawin niya ang lahat para pagbayarin ang mga taong nasa likod ng lahat. Nangilid ang luha niya bago niya ihakbang ang mga paa palayo sa mga ito, nalalayan siya ni Manong Esteban patungo sa kotse. "Sorry, Sandro, pero ito ang mas mabuti kong gawin. Ang layuan ka, kahit na sobrang sakit makitang nahihirapan ka," bulong niya sa sarili habang umaagos ang luha sa kanyang mga mata. "Pare, okay ka lang ba?" Nag-aalalang tanong ni Orlan sa kanyang kaibigan habang nakaharap siya rito. Kasalukuyan silang nasa resto bar na pagmamay-ari ni Gabriel. "Pare, naguguluhan ako sa mga nangyayari, hindi ko alam kung kutob ko lamang ito, pero hindi kaya nagsisinungaling lang si Berna na hindi niya ako maalala?" Napalunok siya, "Hindi ko alam, pero kahit na hindi ka niya maalala ngayon, alam ko naman na mahal ka pa rin niya. Hindi naman nakakalimot ang puso, pare, isa pa hindi ako nagpunta rito para magpayo." Tumawa siya, "Nagpunta ako rito para ibigay ito sa iyo. Ito ang isang ebidensya na nagdidiin kay Madison, na siya ang nag-utos na sunugin ang factory mo. Siya si Cornelio Cuevas, isang ex-convict. Nasa pangangalaga siya ngayon ng NBI para sa kanyang proteksyon habang inaayos ang warrant of arrest kay Miss Bueno." Bakas sa mukha ni Sandro ang pagkagulat sa sinabi niya. "Hindi ko akalaing magagawa ito ni Madison dahil sa pagmamahal niya sa iyo." Makahulugang tumingin ito sa kanya. "Don't get me wrong, pare. Pero bilang isang agent, sa kilos at galaw ni Madison, alam ko na magagawa niya ang lahat dahil sa pagmamahal niya sa iyo. At kadalasan wala na siyang pakialam kung tama o mali ang mga actions niya, at nakakatakot iyon, baka ikapahamak mo o ninyo lalo na si Berna. Nasa iyo kung magsasampa ka ng kaso, mas kilala mo siya at may pinagsamahan kayong dalawa at kailangan ko muna siyang kausapin, at magsasampa pa rin ako ng kaso, hindi ko pwedeng palampasin ang lahat ng ito." Tumango-tango siya, kung ganoon isasagawa na ang paghuli sa kanya. Tumingin siya sa gawin ni Gabriel na matamang nakatingin sa kanila. Kawawang kapatid, hindi niya alam kung ano ang pinaggagawa ng kapatid niya, ibinaling niya sa iniinom na beer ang tingin niya. "Nakita ko siya kahapon sa bahay ni na Berna, nag-uusap silang dalawa, at sobrang close sa isa't isa. Gusto ko nga siyang bugbugin dahil nangangati ang kamao ko kapag nakikita ko siya," naasar na sabi nito. Humalakhak siya, "Be matured enough, wag mong patulan ang isang bata," ngumisi ito. Luko, ininom din nito ang beer na nasa harapan nito. "Salamat, pare, sa pagtulong mo para sa kaso, maswerte ka dahil isang agent ang kaibigan mo." Humalukip-kip siya at matamang tiningnan ito. Kung pwede lang sana niyang sabihin dito ang totoo, ay ginawa na niya, pero hindi niya papangunahan.